Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. At sa nakita nyo yung thumbnail, ang gagawin natin ngayon, mag-install tayo ng ating front mount intercooler, no? Yung ating intercooler i-upgrade natin, okay? So ito siya. Yan. So ito ay grade D, no? So tingnan natin. Medyo mabigat. Yan, baliktad lang, no? Grade D. Yan. So ang sukat nito ay 550 by 230 by 63. Okay, so 550 230 63 yung butas niya. Okay, so aluminum, pati yung pipes niya aluminum din. Ang kasama dun sa pipes, ito yung mga brackets niya, yan, kasama yan, pero wala pang butas, ano, binutasan ko na lang. Yan, binutasan ko na siya. Tsaka itong mga clamps niya. So bali itong clamps na ito, stainless naman din daw siya, pero duda ako dito kaya bumili ako ng mas matibay na clamps dyan. Ito yung T-bolt. Okay, so yan, yung kapal, diba? Mas maganda yan. Siguradong hindi hihiwalay yung ating mga charge pipe na rubber tulad nyan sa ating turbo. Okay, so tingnan natin yung ating bumper. Saan ba natin ilalagay yan? Yan, so currently ito yung ating stock na intercooler. So, meron akong video niyan, panoorin nyo kung paano linisin yan, paano baklasin. Pero sa ngayon, madali natin mababaklas yan kasi tanggal na yung bumper niya, okay? So, baka magtatanong kayo, paano tanggalin yung bumper? So, panoorin niyo yung aking customization ng headlight. Nandun yung procedure, paano tanggalin yung ating bumper ng Montero Sport Gen 2. So, ito yung mga hoses niya, kita nyo, yan. Tsaka yung kabila, yan. So, pupunta yan doon sa ating turbo, dito sa turbo, no? Tapos yung isa naman dito sa throttle. Okay, so madali lang naman to, plug and play lang. Ang mahirap lang dito, baka may mga kalasin tayo na ibang parts para ma-install natin, ano. So tatanggalin natin to, itong hose dito sa turbo charge pipe nya. Pakatanggalin na rin natin ito para meron tayong space. Okay, tapos yung intercooler nya. Pagkatapos i-install natin dito yung grady. Tingnan natin kung paano natin siya i-mount, okay? Pag nakita natin yung spacing, saka tayo magdi-discard paano natin ikakabit yung mga bracket. At kailangan din pala natin na tanggalin ito, itong metal na ito. Ayan. Yung safety protection niya sa harap. So, 4 na bolt lang yan. Isa dito, saka isa doon. Kita nyo yung bolt doon. Ayan, meron din bolt doon. So, 4 lang yan. Tsaka dito. Okay, so yun lang yung mga bolts dyan. Okay, so simulan na natin. Tanggalin muna natin to, tsaka yung intercooler natin.
So, ganito siya kalaki guys, no? So, malaki siya. So, sukatin natin yung pipe kung paano yung itsura, no? Tutulo dyan. Okay guys, so i-update ko lang kayo, no? So, makita nyo, sumakto naman dito sa harap. Yan, naka-clamps na siya. Mahigpit na yan. Ito rin. So, pag tinignan nyo sa baba, yan, meron lang siyang awang, no? So, ang bala ko dyan, pwedeng ganyan. Tapos hihinangin ko na lang, no? I-welding ko na lang. Welding ko siya dito. Yan. Tapos sa taas naman ito. Ganyan. Yan. Okay. So yung mga brackets na yun, kasama na yun sa pipings na binili natin online, ano. So ito, pipes niya okay naman, sakto naman. Nahirapan lang kami dito kasi tumatama dito sa radiator hose, pero naipasok naman natin. Yan. Tapos ito ang medyo alanganin ako dito sa charging pipe niya. Malakas pa naman ang pressure dito, kaya makita nyo diyan. Yan. So hindi siya shoot na shoot, ano? Hindi siya fit na fit, pero pinagkasya ko na lang. So tignan natin kung aakma yan pagka mabilis ang takbo. Sana hindi matanggal. Mahigpit naman yung ating clamp. Naka T-bolt siya. So susuportahan ko na lang yan, no? Yan. So sana hindi siya matanggal. So hopefully hindi siya matanggal, no? Kung matanggal siya, kailangan magpagawa ng panibagong pipe, no? Magpapa-customize tayo ng pipe na sasakto dito. So, gawin muna natin yung bracket, tapos na tayo. Okay? Okay guys, so nakagawa na tayo ng mga brackets natin. So, pinutol-putol na natin, ano? So, ito, dito yan. Yan, ganyan yan. Susot dito sa tornilyo dyan. Okay? Tapos ito naman. So, i-welding natin yan dyan. Dalawa. Okay? Yan. So, i-welding natin yan. Okay? So nakakabit siya doon para secure na secure siya, no? And
Okay guys, so ginabi na tayo, no? So, tapos naman natin. Hinintahan ko pa yung bracket. Hinintahan namin yung bracket, no? Ayan. Buti na lang, nandyan si Ricky, ating assistant. Kaway ka naman dyan. Ayan, so, ito yung bracket natin sa baba. Naka-weld na yan. Sorry, madilim na kasi gabi na. Ginabi na. So, ito. Ayan. Naka-T-bolt siya. Yung charge pipe pa yun kung nakikita ninyo. Yan. Wala nang problema. Ay, kabit ko naman lahat. Wala naman ako nalimutan siguro. Ang takip na ito. Okay lang. So, ito hindi naman siya sobrang dikit pero almost dikit na siya. Oh. Okay guys, so i-rev natin yung sasakyan para makita natin kung aalog itong intercooler natin. Tapos i-check din natin yung mga hoses namin. I-rev natin. Walang alog ano? Wala namang alog. Yan. So, ibig sabihin, sturdy yung ating intercooler, no? Eh, talagang tiniyak natin na ano yan, na naka-bolt, naka-weld, diba? Kaya kahit na high speed tayo, hindi yan magbabudge. Okay? So, very sturdy siya. So, okay naman yung hose natin dito. Dito. Yan, okay naman. Yan. Okay, so far, so good. So, bukas na ako mag-outro. Hello guys, so ito na yung ating intercooler. So, makita nyo, naka-bracket na siya. No? Secured na siya. Tapos sa baba, naka-welding siya. Yan, syempre hindi man tayo professional welder, so okay na yan, diba? Tapos lumiskarte ako ng pipe, no? Kasi itong pipe na ito, pinalitan ko yan. Ito yung luma, ito yung kinabit natin, no? Turns out, itong pipe na ito ay pang GLX variant para to, pang Strada, no? Kaya pala hindi siya akma dito, hindi siya akma dyan. So, naghanap pa ako ng pipe kung saan mabibilan ng aluminum na pang GLSB, Montero Sport. So, shout out kay Choice Customs sa may Sampaloc. Yan. I-install talaga siya ng mga intercooler. So, hindi lang intercooler, nagtotono rin siya. Tapos, exhaust, nagta-timing belt change din siya, intercooler cleaning, intake manifold cleaning, lahat, maski valve cover, lahat ng mga gawain sa Montero, ganun din sa ibang mga sasakyan, alam niya, no? Pero mas magaling siya sa mga upgrades tulad ng intercooler, tranny cooler, ganyan. So sa kanya ako nakabili ng pipe na ito. Yan. Yan, 'di ba? Sakto siya. So hindi na siya sakal. Kasi nung ginamit ko yung isa, yung naka-install siya diyan, parang hindi makahinga ng mabuti yung engine. No? Kaya kailangan talaga palitan. Tsaka duda ako dun pagka nag high boost baka kumalas ito, no? Hindi maganda, kaya pinapalitan ko siya. So sila na rin nag-install niyan, do dali lang naman yan, nakita nyo naman na na-install ko rin naman yan, no? Tapos nag-request na rin ako sa kanila na lagyan nito ng goma kasi matalim yan. Yan, so tumatama dyan yung metal, yung pipe pagka naglulubak, tapos nag-i-start tsaka nagpapatay ng makina, tumatama dyan. So eventually baka mabutas yung pipe natin. So nilagyan nila ng goma. Okay? Yan. So ang gagawin na lang natin ngayon, kasi may counting vibrations pa akong nararamdaman, lalagyan natin ng goma ito. Ayan.
So ito yung sa stock, pinutol ko lang, lagay natin dyan isa, tapos dito dalawa, yan. Okay, so tapos na tayo pagkatapos natin ilagay ito. Okay, alright guys, so nabalik na natin yung ating bumper at okay na yung ating intercooler, no? Na-drive ko na rin siya, okay naman, walang issue. Okay, so kung gusto niyo bumili ng intercooler, maglalagay ako ng link sa ating description, no, kung saan kayo makabili niyan. Meron din yung mga charge pipe niya, yung mga hoses niya. Okay, so meron ding mga challenge din syempre. Yan, tulad ng mga brackets. Sa brackets lang ako nahirapan dahil kinostomize pa natin yung bracket para mailagay natin na maayos. Okay, so sana natuto kayo sa video ito. Pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Sa ulitin,